Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang PJ. 24 years old at isang licensed agriculturist dito sa Isabela. College pa lang, tambalanista na ako. Hanggang ngayon na nagtatrabaho na, regular listener pa din ako ng programa ninyo. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo sa sitwasyon ko ngayon. I have a girlfriend. Nung naging kami, nangako ako sa kanya na hindi ko siya iiwan. Sabi ko, palagi akong nasa tabi niya at mamahalin ko siya habang buhay. I told her, mag-aaway lang kami pero hindi maghihiwalay. I promised her that I will love her with every ounce of my being for the rest of our lives. Ang problema ko, isang araw, nagising na lang ako na hindi ko na siya mahal. Biglang, wala na ako maramdaman. Wala namang third party. I did not fall for somebody else. Hindi na baling ang feelings ko sa iba. Ang routine ko lang naman ay trabaho at bahay. Ang focus ko ay ang mga dreams ko na gusto kong ma-achieve. Hindi na ako masaya sa relationship ko with her. Matagal ko nang pinag-iisipan itong kalagayan ko pero hanggang ngayon, hindi ko pa din alam ang gagawin ko. Should I still stay in the relationship kahit alam ko na hindi ko na siya mahal? Patatagalin ko pa ba ang relationship namin kahit ayoko na? Kung iiwan ko naman siya, paano na yung pangakong binitawan ko na hindi ko siya iiwan? Naawa din ako kasi alam ko kung gaano niya ako kamahal. Please help me, Tambalan, because I do not know what to do. Hihintayin ko ang payo ninyo. Thank you for taking the time to read my letter. Be blessed and more power to your program at sa lahat ng bumubuo sa Love Radio. Ang inyong tambalanista from Isabela, PJ. Hello, PJ. Licensed agriculturist. Ay, taray ng licensed agriculturist. Parang ngayon ko nga lang nadinig yan eh. Oo, diba? Alam ko lang licensed eh. Ang alam ko lang, hindi ko rin alam. Manicurist. Oo, yun lang din yung alam ko. Meron bang licensed manicurist, pedicurist? Hindi yata license, parang accredited. Oo, parang ganun siguro. May ganun, may accreditation. Hindi kasi dapat alam, hindi ko alam kung may accreditation. Joke lang. Hindi ko sure. Anyways, ito na, PJ. Nag-promise ka dun sa jowa mo na mamahalin mo siya with every ounce of your being, 'di ba? Mag-aaway pero hindi maghihiwalay. Tapos isang araw, ayan ito, na fall out of love, ganyan. Hindi ko pa na-experience yung falling out of love. Hindi ko na-experience yung falling out of love in the past. Mm-hmm. So hindi talaga ako relate. Pero ang kailangan lang dapat
gawin is hanapin ulit yung spice. Baka may nawala lang dyan eh. Diba? Kasi parang ang weird naman isang araw, nagising kang di mo na siya mahal. Ang posibleng nakikita ko kasi I've never had an experience of falling out of love, yung gumising ka na hindi mo na siya mahal. Parang nawiweirdohan ako dun eh. Parang pagising ko, hindi ko na siya mahal. Parang, sino ka? Wala na akong nararamdaman sa'yo. Parang, nakakatakot. Anong ininom mo? Nakalimot ako. Nakalimot ako. Parang iwasan namin kung ano man yung tinira mo para maiwasan namin. Share mo naman. Oo. Anong cocktail yan? Anong kombinasyon yan? Anong halo niyan? Anong halo? Nang maiwasan, hindi namin inumin, hindi namin tirahin, di ba? Kasi parang ang mas makatotohanan ay yung gumising ka na nabore ka or nagising ka na parang hindi ka na excited. Parang feeling ko siguro parang ganun. Oo, mas makatotohanan yun kasi yung gumising kang literally, wala ka ng feelings para dun sa tao. Ano nangyari? Tapos sinabi niya, wala namang, like, there's no third party. Ang kalaban lang naman talaga yung other priorities. Lahat naman ng tao may ibang prioridad, hindi lang naman yung karelasyon. 'Di ba? Nakakatakot na baka mamaya paggising nito, hindi niya na rin kilala yung asawa niya. Tapos sa partner. susunod na araw, hindi na niya kilala ang sarili niya. Hindi niya alam na licensed agriculturist pa rin siya. Ito na malupit. Pagising niya, hindi niya alam ba't siya nasa Isabela. Yan ang tatingin ko malupit talaga. Naku, wag mo talagang itutuloy yung pag-inom kung ano man yung ininom mo nitong nakaraang araw. Sabi ko nga sa'yo, wag mo nang uulitin. Tapos i-share mo sa amin, ano ba yung tinira mong yan? Nang maiwasan namin lahat. Nang di rin kami mabiktima. Oo, nang wala nang iba pang tumangkilik. Kaya nga. Kasi nakakatakot, baka mamaya maraming magjojowa at mag-asawa ang pagising nila, wala na silang nararamdaman para sa kanilang jowa. Oo, manhid. Dahil dun sa ininom na yan. Ano ba yan? Yun lang. Try mo nga tapik-tapikin yung pisngi mo, baka sakali may nararamdaman Yun na pa. nga, eh. Diba? Pag wala na, may malaking problema. Naku, patay tayo manhid dyan. ka na. Oo. Diba? Hindi mo rin alam ba't ganyan yung mukha mo. Nakakapagtaka, 'di ba? Alam mo, yun yung nakikita ko mas makatotohanan lang na you woke up na not feeling excited about that person anymore. Or siguro parang naisip mo lang na hindi lang ito yung tao na hindi mo naman sa hindi mahal. Hindi ko masyadong, ewan ko, kung na-fall out of love ka na partner, baka relate ka sa kanya. Hindi kasi ko relate so hindi ko knowing talaga. Ako naniniwala din ako na hindi ka na fell out of love. Ano siya, nanlamig ka lang. Maaaring may ibang focus lang yung isip mo ngayon na nasa ibang direksyon siya pumunta, pero it doesn't necessarily mean na wala ka na talagang pagmamahal sa asawa mo. So pero kung ganyan yung nararamdaman mo, 'di ba, yan yung pwede mong i-insist. Wala na akong nararamdaman sa kanya. Then find ways to 'di ba? To be in love with her again. Ito yun pwede naman 'di ba? Yun Balikan mo yung mga araw na nagsisimula kayo. Ano ba yung mga dahilan bakit ka na in love sa kanya? Ano ba yung diba? Happy triggers ninyo as a couple? Yes, ano yung nagustuhan mo sa kanya? Ano yung talagang yung mga panahon na kilig na kilig. Yes, hindi mo matitiis yung minuto na hindi nyo gawin, hindi mo titigan sa kanya. Correct. 'Di ba yung paghawak sa kamay, 'di ba yung pag-rub niya sa belly mo? Pag-rub? Diba? Oo, pag-rub, gano'n. Yung mga gano'n. May mga kanya bawat belly couple. rub, gano'n. Oo. Ang bawat Diba? couple naman meron naman sila sarili-sariling kiliti Oo. 'Di ba? Hanapin mo lang 'yun. Yes, yung mga ganong maaaring simple lang pero effective pala. Yung tipong binulungan yung tenga mo. Yan. Sa Tara G. Di ba? Mga ganon. Yung binulungan yung tawag yung batok mo, Yan, di ba? okay, binulungan yung singit Tuhod. mo. Tuhod part. Di ba? Diba? Bumubulong sa tuhod mo, humihinga-hinga sa sa hita mo, diba? mga Yung mga ganon. ganong Cameron. Yung sipong paggising sa umaga, nakahiga sa lap mo. Mga ganong eksena, minsan nakakapagpa-excite yun eh. O kaya pag nagde-date kayo. Ibalik nyo yung excitement na yan. Pwede, punta kayo sa sakay kayo roller coaster. Yan, walang Nakaka-excite yun. Nakaka-excite yun. Walang ikaw ba naman, wala kang walang harness. Walang seatbelt. Ewan ko lang kung di magbalik yung pagmamahal nyo sa isa't isa kasi kakapit kayo sa isa't isa. Yung ganun ba? Tapos
alam mo, yung siguro isang bagay din, huwag kasing promise ng promise, yung mga promise na yan. Ako, yan, relate ako dyan. Ang daming ko nang narinig na ganyan. Promise, ikaw lang. Nako. Promise, ganite, ganon. Di ba? Ang dami nang napahamak dyan. Ang dami nang nabigo dyan. Sa true. Pero okay lang din naman. Asawa, di ba? Hindi, jowa. Girlfriend. Alam mo, naniniwala akong kung wala kang dahilan, di ba? You fell out of love for reasons unknown. May dahilan ka na ma-in love sa kanya. Ulit. Yun ang tingnan mo. Correct. Bakit ka magbabaling sa isang bagay na walang dahilan? At saka ito pa. Diba? Mahirap nang kumuha ng jowa ngayon. Yun talaga yun eh. Pag na-let go mo pa yan, mahal na mahal ka naman. Ako isang araw nga ka. Oo, di ba? Mga. Correct. Oo. Tingnan mo din yung aspeto yun. Pasalamat ka may girlfriend ka. Di ba ginusto mo magkaroon ng girlfriend? So ulitin lang namin, balikan mo yung mga dahilan bakit mo siya nagustuhan. Yarn. Kasi mas may bigat yun eh. Kaysa sa bagay na walang, di ba, nagdeduel ka pero wala kang dahilan. Di mo nga mapinpoint. Bakit ka, wala ka namang third party ka mo. Di ba? Walang. Nasa ininom niya yan eh. Oo. Share mo sa amin yung ininom mo, tas itigil mo. Para ano na natin. Pa-stop na natin sa market. Correct. Black propaganda tayo. Charot. Sira ka natin. Hindi. Or, partner, kung halimbawa talagang sadyang wala na, unfair din naman dun sa girl eh. I-communicate mo dun sa girl. Na ito yung nararamdaman mo. Oo, ito yung nararamdaman mo. Makakaisip din yan ng ways eh. Another For option. all you know, yun din pala yung nararamdaman niya. Pinatatagal nyo lang yung relasyon. Kasi nag-promise kayo sa isa't isa, pero sa totoo lang, wala na rin siya masyadong feelings. Correct. Diba? Naghihintayin na lang din pala Oo, kayo. oo. Kasi ganoon naman pala talaga. Masyado ng parang flat na yung takbo ng relasyon nyo. Wala nang spikes no, na parang wala nang excitement. Oo. So naghihintayin na lang talaga kayo ng closure. Tama, Pwede din ganun. Pwede din ganun. Hindi namin alam. Ang mahirap po kasi sa inyo, yung mga nag-message dito sa atin. Lagi mo nang gigil. Ang hirap kasi sa inyo. Ang hirap kasi sa inyo. Sa halip na kausapin nyo yung taong involved, sinusumbong nyo pa sa amin. Ganyan yung mga Diba? tita, ganyan. Diba? Tita level ang datingan. Kung kinausap mo na lang yung tao, hindi pa tayo nagkaroon ng problema ngayon. Oo. Samantalang ikaw lang naman yung may issue, dinamay mo kami. Kita mo, napagalitan ka. Yan ang mahirap. Baka ngayon so yung roller niya ni Oo. tita. Diba? Tsaka yung duster niya papalitan na ng Kaya bago para nga, mas eksena. yung alpombra ko. Gusto ko yung red. Yung malaki suklay dyan kasi nagagalit eh. Nagiinit yung ulo ko. Yan. Hindi kasi minsan ganun tayo Hindi lang yung, of course, we appreciate that you share with the tambalan. Meron kaming ibang perspektibo na maaring gusto mo or gusto mo lang tumawa or gusto mo lang talaga marinig yung kwento mo or yung rason kung bakit narinig yung kwento mo para makarelate yung mga tao na relate sa eksena mo. Ganun. Pero kung i-relate natin yan sa tunay na buhay or sa sarili nating mga buhay, aminin na natin, sometimes, mas nauna pang nalaman ni Kumars. Mas nauna pang nalaman ni Sis. Diba? Mas nauna pang nalaman nung tropa mo yung problema versus yung problema mo with your karelasyon. Na hindi dapat. Diba? Kaya tuloy, naiinis sila, naiirita sila dun sa karelasyon mo. Paano? Lahat ng bad thing sinabi mo. Samantalang, una sa lahat, kung gusto mo talagang ayusin yan, diba? Dapat kinommunicate mo sa kanya. Pero don't get us wrong, Siyempre, nagsusumbong din tayo sa mga friends natin, diba? Hanap-hanap tayo kakampi, diba? Gusto natin na may mapagsasabihan. Okay na okay talaga yon, diba? Pero eventually, kailangan mo ayusin. Diba? So, kailangan mo kausapin, rekta na. Yes, so in this case, mamaya, pagkatapos mong makinig sa tambalan, mag-set na kayo ng date, di ba? Dinner. Yan. Manila Hotel. Tapos order kayo ng doon, ng puto bumbong. Yan, sarap. Ganun. O kay rekta na Manila buffet. Hotel at puto bumbong specific na. Hindi, napakasarap ng puto bumbong kasi nila. Oo, kaya. Super sarap. Yun ang isa sa mga favorite ko sa sa Cafe Ilang-Ilang. Napakasarap ng puto bumbong at bibingka nila. Oo, totoo diba? yun. So wag lang yung loan orderin mo. Baka sabihin, i-buffet mo na. Buffet. Para busog siya. Mahirap pag gutom na napag-usap ka sa gutom. Puto bumbong lang, ang ending nun, mainit ang ulo niyan. O kahit saan mo dalhin, basta busog siya. So yung dessert nyo, Manila Hotel. Tapos yung main course nyo, Buffet 101. Ayan, kahit saan. Wala na kaming Pakabusog kayo dahil. Wala na
kaming pake. Sa Vikings. Kahit saan. Gusto mo lahat. Oo. Mag-samgyup pa kayo pagkatapos. Yan. Diba? Mapaligaya lang yung jowa. Ibig sabihin, mag-usap kayo mamaya. Usap kayo. Yung kumbaga, ang punto lang namin, habaan nyo yung usap. Yan. Sige, pwede kayo mag-umpisa ng umaga. Pwedeng magbe-breakfast kayo. Together. Tapos usap. Ganyan. Tapos Correct. balikan yung mga favorite yung mga lugar. Diba? Yung mga ganun. Tapos usap ulit. Ganun. Totoo. Yun yung, we cannot stress that enough. Lagi po namin sinasabi po yan, yung value of openly communicating with each other. Kasi kahit magsumbong-sumbong ka sa tambalan, magsumbong ka sa mga kaibigan mo, ang ending, ang magre-resolba, kayong dalawa din lang naman yun. Tsaka minsan, alam mo yung pag sinasabi natin sa ibang tao, mas lalong Ay, naku, gumugulo eh. Gumugulo Diba? kasi may kanya-kanyang opinion. Yes, dumadami yung perspektibo mo. Mas dumadami yung options mo. Yes. Minsan nakakatulong yung maraming options, pero minsan lalong nakakagulo din, lalong kung hindi mo naman na-manage yung mga opinion mula sa ibang tao. Yan. So, lalo na kung halimbawa yung ibang tao, hindi talaga nila trip yung jowa Oo. mo to begin with. yes, so bias na kaagad yun. Correct. Hindi makakatulong para ma-resolve yung issue yung Hindi. bilang magkarelasyon. Ay, sasabihin na kagad yan, ganito. Sinabi ko naman kasi sa'yo yan. Noon pa man. Naku! Sinabi ko na sa'yo, unang kita ko pa lang Oo, dyan. diba? Ganon. I knew it, I diba? told you, I told you so. Yan. Ganyan, diba? O di ba bias na bias? Diba? So, sa halip na ma-resolba ang eksena, diba? Mas lalong maisip niya, ay, o nga no. Oh, tama pala siya. Tama pala siya. Ba't pala nung siya ba yung hiwalayan ko na? siya ba yung karelasyon? Oh. although nakakatulong din naman talaga din. Kasi syempre yung mga nasa labas ng picture, 'di ba? Like tayo, partner, tayo din naman yung nakikita ng mga hindi niya nakikita kasi nga kapag ka in love ka, bulag na bulag ka. Totoo, Diba? isa pa rin yun. Diba, sabi ko nga sa'yo, partner, ako lang yata nakakita na yung ex kong yun, kamukha ni Piolo Pascual. Lahat ng tao parang saang part. Diba? Kasi may mga nakikita yung ibang tao na hindi mo nakikita kasi nga bulag ka sa pag-ibig. So tama din naman yung nakikipag humihingi ka ng opinion from other people. Oo. Pero ultimately, ikaw rin naman magsosolve nun eh. Correct. So the open communication with your karelasyon, yun yung mahalaga. Kasi mahirap yung isang araw, iwan mo na lang, nag-ghost ka pa. Correct. Oo. Isa pang angulo na pwede kong tingnan, baka naman wala nang epekto yung gayuma. Natanggal na yung helmet nung nung babae. Sino? Ay niya. Hindi niya, nito Oo. ni Ginayuma ka lang pala. May ni posibilidad Guy. din talaga yun sa Philippines. Oo, Hindi na kasi ko alam mo, sure. may kaibigan ako na parang ganun daw yung eksena. Ganun yung Totoo? ganun yung nangyari. Na parang sabi niya, may kaibigan daw naman kukulam. Which is true naman, may mga witches naman talaga, di ba? Tapos isinama itong kaibigan namin na nagulat kami na parang humaling siya dun sa babae. Sabi ko, ginagayuma ka. Tapos sabi namin, ginagayuma ka. Okay. Ganyan. Pero pa-joke lang, sabi namin. Oo, kasi nga humaling na humaling. Pero maganda Oo. naman yung babae. Saktuhan lang. Tapos Oo. sabi na, ano yung nagustuhan mo? Hindi ko rin alam bakit gustong Parang gusto ko siya. basta humaling na humaling lang. Oo. Tapos yun nga daw, may mga pinapakain sa kanya, kung ano-ano, mga ganun tipo. Ito naman kwento lang din. Hindi ko rin naman alam kung ano. Pero naniniwala ako sa mga sa mga witches, di ba? So, pinakain daw na kung ano. Di talaga kami makapaniwala na bakit bigla na humaling ka sa kanya, na tinalikuran nga niya yung buong tropa eh. Oo, na hindi na sumasama sa amin. Kunyari, nasa area kami ng Timog, nandun kami. Ayaw niya magpakita sa amin kasi nasumusunod siya sa girlfriend. Huwag kang pupunta sa mga tropa mo. Dito ka lang. So nilolo, kung ba parang 2 bars away lang naman yung tawid mo pag pumunta ka sa amin. Wala namang paghihirap, pwede lakarin. Oo, mga ganun tipo. Sabi namin, grabe, humaling na humaling siya dun sa kay ate mo girl. Tapos minsan, paglipas lang ng ilang buwan, na-realize, bakit ako in love sa kanya? Ganun? Oo, na parang nagtaka siya na parang, ginawa ko yun, mga ganun. Talaga? Sabi ko, Parang kaya, hindi niya may alam. pagbuhat ka pa nga doon sa bridge habang umuulan, tapos umiikot-ikot kayo. Tapos nung na-realize siya, diri siya after. Totoo. Oo nga, hindi naman sa hindi niya tanda. Oo, pero kaya hindi lang niya yung parang nag-sink in na talaga ginawa. Yung ganong level. Oo, na parang hindi ka ganyan, hindi ka naman sweet sa mga dati mong jowa. Oo. Tapos magulat-gulat kami habang umuulan, may video kayo ng ka-slow mo, nasa Tapos, tulay kayo, tapos buhat-buhat mo siya. Gano'n. So tawan-tawa kami. Huwag kang tumawa. May mga kakagawa lang ng video na gano'n. Hindi kasi huwag ka magulan. Sa personality ng tropa mong yun. Oo, na hindi talaga. He's not the type. Hindi niya gawain yun. Oo. Uy, pero hindi, partner ha. Ikaw ba, may video rin kami kayong slow motion sa Dalampasigan. Huwag mo ako ini-etsos. Hindi naman gayuma yun. Diba? Pero hindi naman malayo sa personality ko. Uy, hindi. Malayo sa personality. Utot mo
Violet. Hindi ko alam kung sino nag-direct na tapos pumayag kayong dalawa eh. Parang feeling ko nga malayo din sa personalidad ng doktora yun eh. Oo, pero hindi ko siya yan. Tapos may background music yun ni Ariel Rivera. Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw Huwag mo sinta. aminin mo muna bago tayo pumunta sa kaibigan mo. Oo. Ikaw nag-direct nun? Hindi, si Dexter. Tingnan mo. Hindi mo rin Para kilala niyo si hindi. Dexter. Pag magkita tayo yung mga pangalan, kahit invento lang talaga. Hindi, tsaka yung pagkakasabi. Yung parang, kilala niyo naman siya, di ba, si Dexter? Balo naman kay Dexter, partner. O, yun. So, kumbaga, hindi ko naman siya, gusto kong gawin yun. Tsaka nung nakita ko hanggang ngayon naman, di ba, untog mo ako, hindi ko naman pinagsisisihan yun. Hindi ka naman nandidiri. Hindi naman. Medyo na ano lang ako. Naalibad-baran ng konti. Well, hindi ako nandidire, partner. Naalibad-baran talaga ako. Hindi mo kasi character yun. May pagbuhat din mga ganun, may pag-splash ng Mag-splash water. pa ng tubig. Asan yung video na yan? Basta. Kaya nga wag mong hayaan mo yung bridge na nag-ikot-ikot sa ulan. Madaming gumagawa. Slow, umiikot-ikot Huwag sa bridge ka- habang umuulan. Tapos yung girl nakaganon lang. Maraming gumawa niyan. Oo nga, pero okay lang naman yun. Huwag mo isiping weird. Pwede niyong gawin yun, kaya lang tawan-tawa kasi kami, doon sa kaibigan namin, hindi niya talaga personality. Oo. Tapos every time nga na binabalik namin sa kanya yung video, Naalibad-baran siya diring talaga. talaga siya. Sabi niya, ginawa ko talaga yan. So, wala na sila. Wala na. So, ang Bigla eksena, na-fell out of love na kaagad ng hindi namin alam. So, ang conclusion ninyo, nagayuma talaga. Oo, sabi sa'yo, ginayuma ka talaga eh. Okay. Ay, di ko alam yung mga gayu-gayuma na yan. Para wala sabi nga akong namin, alam mo, hindi ka namin mahataka noon. Sabi, talaga ba? In-invite ka nga namin sa isang bar na gano'n. Talaga ba? Humaling ka doon sa ate mo, girl. Mga gano'n. Baka gano'n nga din to. Tapos Marites kasi, na Marites. Baka gano'n nga din itong nangyari kay PJ. Marites na Marites. Yung mga kwentuhan natin. Baka ganun nga yung nangyari kay PJ. Kasi ito, parang hindi ako nagtataka. Ito kasi. Itong sige, na-connect nga namin na ito na nga. yung bawat storya. For sure talaga connected yan. Kasi minsan daw, itong tropa namin, isinama ni ate mo girl sa isang bahay na na luma. Tapos puro kandila yung kwarto. Totoo ba? Oo. Tapos may mga santong hindi niya maintindihan. Sinasabi ko na nga ba pag may kandila, may balak. Tapos madami mga sabi. May balak. Ano yun? Saan ang galing yung Marites? Sinasabi ko na nga ba, pag may kandila, may balak. Alam yung mga nanonood sa atin, ano ba sinasabi nila? Totoo pa ba mga kinikwento nito mga to? May pinaghuhugutan. At talaga, dinala siya somewhere na gano'n. Dinala. Tapos sabi niya, sabi niya may papakilala ko sa yung tropa ko. Tapos may pinasuot nga doon na bracelet. Sabi niya, wag mong tatanggalin yung bracelet. Mga ganun tipo. So, nung Tas napatid yung bracelet, saka na lang. Saka na fall out. Hindi ko alam kung of nawala love. na, pero hindi na namin inusisa. Pero sabi yun nga, dinala daw sa bahay na may mga kandila. May mga kandila talaga. Tapos may mga nakasabit na mga kung ano-ano. Yung mga dream catcher. Yung mga ganun. Tapos may mga tuyong dahon nga. Oo. Yun, legit na story yun. Pinakilala siya sa kaibigan niyang gano'n. Oo. So, na-connect namin. Gumagawa ng ganun. ano. Okay. Uy, pero we're talking about this pero hindi yun maganda ha. Oo. I mean, it's not, May you mga- cannot force somebody to love you by doing such. Yes, Hindi yan maganda yung going into the occult, yung mga ganyan, Oo, that's not good. Correct. Akala nga natin kulturang Pinoy lang to di ba? Yung mga, although matagal lang kwento yung mga Hindi. gayu-gayuma. Sa Doctor Strange, di ba, yung Scarlet Witch, mga ganun. di ba? Meron hindi lang talaga siya. Hindi lang Oo. Philippines, pero it's not good ha. Mm. Huwag nating anuhin yan. Huwag nating Oo, i-normalize. Yan, Huwag tangkilikin. Huwag nating i-normalize kasi 'di ba yung halimbawa, yung para ma-inlove sa isang tao, gagawa ka ng mga ganyang dasal. Tsaka Diba? dami lang na feature sa TV din na mga ganun, na na may nangyari. mga nanggayuma, may mga ginayuma. So parang sinasabi mong posible talaga to kay PJ. Maaari. Naku, yan talaga sinasabi natin. Hindi Marites na naman hindi dapat talaga punta ng punta sa kung saan saan. Tsaka Huwag pag sama in-invite ng ka, sama. huwag kang basta-basta. Huwag ka ladkarin. Oo, tsaka pag kinakain ka, huwag kang kakain basta-basta. Yan Oo. Alam mo yung pagkain-kain na yan ang mga pahamak. Baka mamaya nilalasong ka na O pala. hindi mo pala alam. alam. Naku, yan
ang sinasabi. Marites! Asya, mga kabisyo, well, PJ, madami we've said enough. We hope that we were able to help you somehow. At salamat dahil nag-share ka ng kwento sa amin. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kami i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!